Subscribe to my channel and also press this bell icon. Putik. Adton motor. Mahop. Ini, mahupain nga kuan service. Bisan yan na quarantine. Maglalalakat ako. Daw na tao. Kakawatong ko. Puta. Payan na motor. Harley Davidson. Yawa. Pasok. Bukat. Puta pa yan nga motor. Ya, titik quarantine manggad diri yan na pwede magbilalakat. Sayang, pure pansusi. Siguro ti kanina o makay malagay. Iton, git iba. Tulugod dito. Waray tao. Bagat CR. Sige la. Diba, ang damo dito kuhan, pwede kawaton. Ito na tao. Katiyo ko. Ini waray tao. Uy, putik fingerprint. Malimut akong gloves. Nay. Okay, nalimutan ko pan akong gloves. Gloves ngayon ako. Bayan madali dito fingerprint. Madadakpan ako. Pwede na kadadain mo. Uray ko ngayon susod lang. Ako din wala, ang baldi. Okay na yun. Makakadamokin. Maray tao. Pangawat na. Maray man liwatin ni kawaton. Ang balaya. Maray nga balay. Maray man din ni kawaton. Wano yun nintuyo. May apat patron. Maray ito gamit. Bugito na baldi. Waray upay din nga balay. Waray makukuha. Lokit iba. Waray tao. Ako. Ini. Waray tao. Pudong laki tayo ba? Kita makilalan. Dari banyak kita mga maul. Pudong laki. Pabisan kita magraksot. Para di kita makilalan. Nakukuhan gloves. Kalimutan, bayan kita madalit fingerprint. Ini yawa, gloves ini kun pampintos. Hindi rin na daw gloves. Pero pwede na yun eh. Hindi na matalabit fingerprint. Sobrang tao. Oh. Walang marag. Daw, nadapan amo. Nadap pa. Putik. Cellphone. Natik kay Samsung. Kato lang manakipuan. Adara pa ini. Yawa kay maniyak. Sige lang. Saan na ini? 1 kill. May naka-charge pa. Yawa, 50% pala. Babay, itong kawat ka malagyak. Pati nga charger. Ambutin ninyo ko ang connection kung madadara pa ini. Wala ba, manggan niya ako rin kasunod lang. Kawat wala din yung charger pati cellphone. Loh, ang daw na yun, isugang. Ba't kung pwede na gamitin pagluto? Bagat diri pwede kay plastic. Iyay, pato. Ba't kung checks ini kung basta, dakiton. Hindi nanay. Di na naman cellphone. Damo na tak cellphone. Kakadamo kinin. Diliwatin ko. Ito na mabugat. Sunod na lang ito pagbalik ko. Ito
Ano din? Ba daw? Taragay adahir ah. Di pan ice. May nam lang kay mauhaw. Ay, makuri kaya trabaho nga para pangawat. Padakpang ka nga ni, tiwas. Hello, gusto kami tinapay raw. Kapag ba tira tinapay, may baloy. Iya pala man. Dari pamanta, pwede pa. Buhin na, para pangawat. Nakaon na. Gusto. Ay sundang. Para. Panday ka dadatagian din nga balay. Ano ka daw lang ba nga makarawat? Ano yun eh? Eraser. Babalik dyan na yung eraser. Hindi pa, may nylon. Pero direk ito hindi makit na gamit. Di. Cellphone na liwat. Monster kill. Warilo. Alang chicks. Tikiton. Pasultin. Pukot. Iwak na mo mukot. Sorry ka, mudik parang dagat. May sawa do. Tawa ko. Kailan ako nga pagbibiri sa Ala, yan abrido. yung nakabridot lang. May kawatan hini. Dito ka. Adi ako didi. Tuh. Anong kailangan kong gawin? Ano mako yung palbag. Papaloong ini. Dali ko nga, ano yung mga ngarawat. Uy, tidasong ko yun eh. Kitang ko lang nga propan nga. Kaya papaloong ko ini. Ay, ka na mga rawat ka. Bilang ka ni kay mga damoves ni James Bond yan at ang gagawin mo. Sing. Kinuriya pa kayo med galaw-galaw. Lag ka man lang ngayon. Sus! Kay lag! Lagod la. Uy! Ano iton? Uding iton, uding? Anong taman nga uding? Yan na. Kay girasay pa daman yung kinikitsapan. May pinapurungan. Mga bagay ko Nasa. uding. Ano tamayin niya na? Kastigwata. Lala. Pilak ka na lang nga tagawas. Kidulison, manini. Sa. Duha. Luluk. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang hinama? What's up mga kasunggab? Eto na naman, nagbabalik ang Agot TV channel. So ngayon, napapansin nyo, tatlo na lang kami. Para lang yung babae. Matira-matibay. Yon. So yun po, mag-shoutout po kami ngayon dahil natapos na naman ng aming video ang ginawa. So syempre, huwag niyong kalilimutan i-subscribe, like, and share. Para na rin, para din kumalat yung mga ginagawa naming vlog. Then, syempre, huwag niyong kalilimutan mag-comment sa baba kung gusto niyo magpa-shoutout of the day. Okay, shoutout! Shoutout nga nga dakan Junarus Mihaharis tapos kan may kakalatay. Asyala, shoutout tayo.
Okay, shout So, out. shout out ko din talaga. Spotted. Baong, spotted. Sana all may Hindi ka yun, spotted. spotted ka. Shout out na nasuporta tam channel siya. Okay. Okay na po? Okay na. Ako naman. So, ako naman. So, ayun, shoutout nga dahan mga always nga nagko-comment dida. I-mention ko tro, hira Erlyn May, Consultado, the sister si, Himere Ros Consultado, shoutout tayo mo. And gapon, shoutout gapon kan Gislyn Sahorda. Shoutout dida. Sana, ako na yan, yung supporter na yan, yung supporter. Yeah, support. Shoutout gapon Sana. kan, ano pa tayo, shoutout. Shoutout kan, ano yun, ba rin? Jaguar. Oh, yun. Jaguar, shout out. So, yun guys. Ano pa yun matang shout out? Ngaro na bata. But Yuri. Ah, Yori. Okay, shout out din ka Yori. Ato malati yan nagkikinig. Yan, James. Shout out kang James Ninyo Nelis. Limit. Daming shout out ah. Ano pa? May da pa? Uy, yan. Maray may birthday. Waray, tapos may da. Ah, tapos. So, yun guys. Tatapusin na namin ang video. Salamat sa iyong panonood. Have a good day and God bless.